40. You. 2. You. 5. 40. Tiket na, kembali na. Okay lang kasi. Maganda. Okay. Di naman siya masikip eh. May space naman sa kit para maglagay, pahinga. Sa Negros somewhere o Oriental. Yan na? Ako natatakot. Ayun, ewan. Naisip ko nga lang. Kasi paahon din yan. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Kasi paahon talaga to. Ayan mo. Ganyan. Nakakahinga. Ano ba yun? Dito na. Hindi ko na tinanggal. Belangrijk alleen om die voor mir. Ik sehe nicht mehr. Ja, aber du prüfst für dich und dann prüfst du. Nein. Also ein so, ein so.
Yeah, be careful. No one's hooked in there. Don't any rock from out there. Oh, may ingap lang. Hindi usual. May matatapakan pala. Kaya nga. Take time pa lang. Salubong kasi sila. Kahit isa lang mga gamitin. Okay. Hindi, yan ko na lang. I-alternate. Bilis ito sa likod. Tingnan mo. Sabihan mo ako pag malapit na sa ano. Sige. Sige. Hindi ako. Okay na ba? Last na. Last leg. Na ito ba? Stop mo.
Co? Zamyka znam? Uporno wrócił za dupę. Ale to nie to, to nie to, to nie to. Wait. No drone, no problem. Ayan, nagsasalata dito. Kaya nga. Saya lang. Itong pababa, di ba? Yes, yes. Tingin, tingin, tingin. Tandaan lang, pakahon yan. Huwag mo intindihin yung hawak. Nakakangalay. Tingin sa dahon. Tumatingin nga ako. Ah, dyan pala yun.
Basta ko. Babasa ko. Tresheme. Ano yung sa taas? Ah, Sino yung gusto sa